Alright, so we're gonna do the unboxing of tingnan natin kung anong nasa loob nito box. So ito ay isang AIO or all-in-one cooler ni ID Cooling, model ICEFLOW 240. So tingnan natin what's inside the box. Medyo na-damage lang yung packaging niya kasi nabasa siya ng ulan during transport. Hindi pa siya nabubuksan. Oh, that's good. Hindi pa na ano yung tape. Naka-seal pa siya talaga. Okay, so that's the box. Kasi natin kasi baka mamaya kailangan nila yung box for warranty purposes. Baka mamatay tayo. Mabash tayo ng mga kung sino-sino. Ano binubuksan yung box? Hindi ko mabuksan yung box. Ito ba ay hinihila or pinaangat lang? So dito pa lang sa box hindi ko na mabuksan, baka mamaya hindi ko rin mabuo. Uy, baliktad yung pagbubukas ko. Pag ganito. Yan. So as usual, meron tayong manual. So how to connect and control, which is babasahin ko yung mamaya. Huwag kayong mag-alala, nagbabasa talaga ako ng manual. Ito pa yung iba, installation guide. Okay. Pakita ulit natin. So ayan yung laman ng installation guide niya. Yan. Kita nyo ba? Alright. So mamaya natin ayusin yan. Set aside lang natin yan dyan. Tingnan mo natin yung loob. So what's inside? Kasi natin ito yung lamesa. Yan. So first we have siyempre ito yung fan ni ID Cooling. So we have the fans here. Kasama pala siya doon talaga. So sabi nito, kaya doon ito hanggang 2,000 RPMs. Sabi. Tapos, okay, what's this? Ito yung pump siguro. So this must be the pump. So we have the set of screws, cables. Tapos ito yung okay, so ito pala yung set ng mounts for AMD and for Intel. And meron siyang kasamang thermal paste kasi hindi ako bumiling thermal paste pero sana Cryonaut sana maganda, pero wala na tayong pera pambili nun. So tapos may kasama rin siyang mga wires. Ito yata yung controller, yung control. Medyo madilim lang yung video, sensya na, low budget. Ito pala yung pump. Ito. At saka yung radiator itself. Okay. So, pretty much yun lang yung laman niya. Tapos, meron siyempre emblem. This is an emblem. Sticker emblem nga. Ng ID Cooling. Kita nyo ba? Ayan. Sticker emblem ng ID Cooling yan. Ano mamaya natin intindihin yan? So ngayon, bubuin ko na siya. Sana mabuo ko. After so many hours of struggling, kakabasa ng manual at kung paano siya ikakabit. Ito na siya, guys. ID Cooling ICEFLOW 240. The moment that we are all waiting for. Let's peel that shit. Billboard. Oh shit, naputol. Fail, mga kaibigan. Fail yung billboard natin. Hindi natanggal yung cover ng plastic cover. So paano ko tatanggalin ito? Ay shit, mali. Yan na. Tatanggalin ko na. Kita niyo ba? Piste, naputol yung yung fan. Try ko. Sumabit pa. Pero so satisfied.